What's up, FARTidos? It's me, Nocs, and welcome to my YouTube channel. Bago ko sabihin ko ano yung gagawin natin ngayon, pero for sure mababasa nyo na rin naman sa title, gusto ko lang malaman kung ano ba yung paraan nyo ng pagre-regalo. More on sa gamit ba kayo, pagkain, pera, or greeting cards, or pwedeng more on efforts ba kayo. Iba-iba kasi yung paraan natin ng pagre-regalo sa mga mahal natin sa buhay. Personally, kapag nagbibigay kasi ako ng regalo, as much as possible, gusto ko yung may touch or may effort ko. Kaya mahilig akong gumawa ng mga greeting cards, letters, or origami envelopes, para kahit simpleng letter or greeting cards yung ibibigay ko, alam ko na pinaghirapan and may effort ko. Ito ang ilan sa mga ginawa kong envelopes at greeting cards noon. Gumamit lang ako ng bond papers at colored papers. At para naman sa pagdodrawing, ballpen at colored pencil ang ginamit ko. Pero naisip ko na isa sa pinakamadaling iregalo lalo sa mga inaanak natin ay pera. Dahil ilalagay mo lang naman yun sa angpaw or sa simpleng envelope. So for today's art video, isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng isang cute na lalagyan ng pera na pwede nyong ipangregalo ngayong darating na Pasko. Actually, nakagawa na ako ng 2 samples na paglalagyan ng pera. Meron akong snowman and reindeer. Diba? Ang cute nila. And simpleng-simple lang gawin tong mga to. Yung pangatlong design na gagawin ko ngayon ay si Santa Claus naman. So, ang mga materials na gagamitin natin ay brown folder, pero kung meron kayong tissue roll, yung karton sa gitna ng tissue, better kung yun yung gagamitin nyo. Sa ngayon, wala lang akong ganon, kaya brown folder na lang yung gagamitin ko. So, ang size nito ay 4 by 4.5 inches. Red paper para sa damit ni Santa. Another brown folder na ginupit ko ng bilog. So, ito, pinattern ko lang sa takip na moisturizer ko. So, kung anong meron kayo, gamitin nyo lang. Ito yung magsisilbing mukha ni Santa. Para naman sa mata, white na bond paper and ginupit ko lang siya ng pabilog. Ang ginamit kong pattern dito ay 25 cents. Para naman sa eyeball, black na sequins. Kung meron kayong black na pentel pen, pwedeng i-drawing nyo na lang din yung eyeball. Red na bilog para sa ilong. Black strip ng paper, so para naman to sa belt ni Santa. Syempre, yung belt ni Santa merong buckle. So, meron akong gold na buckle dito, pero paper lang siya. So, ito ay galing sa isang wrapper na nabili ko lang sa Buttons and Wraps. So, marami silang choices ng magaganda talaga and quality na wrappers. Para naman sa signature beard ni Santa, gagamit lang ako ng cotton. Gagamit din tayo ng gunting, glue, and lastly, glue gun and glue stick. Napapansin ko halos lahat ng art videos ko, sinasabi ko sa dulo, and lastly, glue gun and glue stick. Okay, so game? Nabanggit ko nga kanina, kung meron kayong karton ng tissue roll, mas okay kung yun yung gagamitin nyo. Kung wala naman, kakailanganin nyo ng kahit na anong karton o folder na ganito ang sukat, 4 by 4.5 inches. And pagdudugtungin lang natin to gamit ang glue stick. Ganito na ang magiging itsura ng base natin. So, okay lang kahit hindi pulido o maganda yung pagkakadikit nyo ng glue stick dahil babalutan naman natin to ng pulang papel. Bago natin siya balutan ng kulay pula na papel, pagdidikitin muna natin tong taas na part. So, ididikit lang natin to gamit ang glue stick. Dahan-dahan lang sa paggamit ng glue stick sa part na to dahil medyo mainit. Pwedeng iwanan yung bukas muna yung ilalim hanggat hindi nyo pa nilalagyan ng pera. Kung lalagyan nyo na to ng pera sa loob, pwede nyo nang takpan yung sa ilalim na part, kagaya ng ginawa ko dito sa reindeer. So, nilagyan ko lang to ng glue stick at pinatong ko sa brown na folder, tsaka ko siya ginupit. Next is, babalutan naman natin to ng pulang papel gamit ang regular glue.
Next is gugupitin naman natin to nakasukat ng base natin. Ididikit naman natin tong mukha ni Santa gamit ang regular glue. Next naman natin ididikit ay ang mga mata ni Santa Claus. Then, isusunod naman natin ng ilong. Wala, parang kamukha nung nasa Sesame Street. Next is lalagyan naman natin siya ng puti sa laylayan. Next, ilalagay naman natin tong belt. Lapit na siyang makamukha ni Santa. Then, ilalagay naman natin tong balbas. Next naman nating ididikit ay yung buhok ni Santa Claus. Huwag yung masyadong damihan yung glue kapag yung bulak na ilalagay nyo kasi may tendency na mahila nyo yung bawat hibla ng bulak dahil basa siya. Ayus-ayusin nyo lang yung buhok ni Santa nang naaayon sa preference nyo. So, magi-giveaway tayo sa tenga ni Santa Claus. So, option nyo kung gusto nyo panlagyan ng sombrero si Santa Claus. Pero ako medyo parang okay na ako sa itsura niya dito. So, lalagyan ko lang to ng pera and ipapakita ko kung paano siya isasara. Habang pinapatuyo ko to, iinom lang ako ng tubig kasi nauuhaw na ako. Kanina pa ako nagsasalita. Ngayon, pwede na natin gupitin yung ilalim. Yan! Meron na siyang takip! So, ito na ang ating finished product. Pwede pa kayong gumawa ng iba't ibang designs na gusto nyo or iba't ibang characters. Itong reindeer, hindi ko na binalutan ng ibang kulay ng papel since sabi naman ng mommy ko, ganito lang ang kulay ng reindeer. At gumamit ako ng brown na foam board para sa sungay, black na sequins para sa mata, pulang papel, at gold na papel. At itong labi niya, dinrawingan ko lang yan gamit yung ballpen. Ito namang snowman, simpleng puting bond paper lang ang ginamit ko, sequins na black, pulang papel, gold na papel para sa ilong at nilagyan ko lang ng bulak sa ilalim para may snow effect. O diba ang cute lang gawin na kahit pera yung ibibigay natin, pwede at pwede nating lagyan ng effort. Plus, pwede nyo pa tong gawing bonding with your family and kids. So dito ko natatapusin tong video na to. Sana nag-enjoy kayo and may natutunan. Comment your thoughts on this video and be part of my community by following my social media accounts, all at FARTidos. And if you did love this video, please hit like, share, and subscribe. And don't forget to ring the bell so you won't miss any of my videos. So, till our next part, see ya!